Hello guys, ayan, welcome ulit sa ating YouTube channel. For today's video, ngayon tuturuan ko kayo guys kung paano ba i-hide tsaka i-unhide ang ating mga subscribers sa ating YouTube channel. So bago natin umpisahan ang ating video, please subscribe to my YouTube channel and then click na rin yung bell para update kayo sa aking mga video na upload. Punta tayo sa ating browser. Kasi ang gagamitin kasi natin ngayon ay mobile phone. Punta tayo sa browser. Yung browser natin, and then yan natin browser guys, and then dito guys i-open lang natin yung YouTube natin, ito yung YouTube Studio or YouTube, basta sa browser natin i-open natin yung YouTube. Tapos pagka okay niyan, ayan, check natin dito. Okay naman. Pag nandito na tayo sa ating dashboard, pindutin natin tong settings na to. And then pagkatapos sa settings, punta tayo sa channel. And then after ng channel, punta tayo sa advanced settings. And then after ng advanced, punta tayo dito, i-scroll down natin. Ito lang guys, yan. Sa Tagalog ko siya rito, huwag ipakita ang potential. Hindi pala yan. Ito pala, bilang ng mga subscriber. Ito lang. Pag i-unclick natin yan, tapos save, automatic, hindi naka-hide na yung subscriber count natin dun sa channel natin. Pero pag i-check natin yan, automatic yan, nakikita, naka-show yung bilang ng subscriber natin. So kung gusto niyo kung gusto niyo i-hide yung inyong subscriber count, click niyo lang to, tapos i-save niyo lang. So pag hindi niyo naman gusto niyo naka-show lang siya lagi, so wag niyo lang yan. Naka-check lang yan lagi. So ayun lang, ganun lang kabilis. Basta ang kailangan lang ay meron kayong internet. So, thank you for watching and sana nasundan niyo yung guide.